Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Indah khusus salam kon dulun-dulunan tano amaliwanag senang ako ramat ko pengampung. Na ing umaga iranon kasama-sama niyo ang mababaya mangilay sa katero amranaw. Ikitimbang mo gaos, suka panado kaong, nadi kengano kadato, sukala ikasanggila. Maka saya na ini, alumiangkap ko ingdo. Suwasiat agu pandu, nabadan pananggaulo. Susiig nagusudengki, kamapay uminilunto, nabadan alabawi, adinian ke kaunser. Na inaw mga lumbay, na sumbay mayon tanong. O kapagpagayo na yon, kapara manis so ingod, agus pagpagidon, nakatatayo niran. Lumpad, na di ka makapangguwa ni, ka makapagimanto ka rin. Ayaw mo na sa lalag na malaipisimbahan. Tabi makasyaw pulo na sa di mataong babak na kita ngarkianon. Naw penisulo pa na matunaw sudataran na di ka din nakasalungan ataw ang bibilang ataw. Na di taon masusurot na uding ilitanian na di mambu mapaparo. Sayaw to pagunod sa tito panusalad so kay isaw bangsa nalik banus harape sumuna katunganaya. Kasarong bakat subagal adi makasunsa nga kukalodan na silangan. Sabi ka kinang-kinang orano na gusto gagaw na kaya galang-galangan so oragi sa gudapat. Na pindidirundanan ko na dama ko arundan ka pindi matagkanian na di tamang budawain sa tawa malambat taon na di pa naman disapa ka di ka paparmanan. Ino ako sambida makindulon sa lulot bulugang ko saranon na uwaya masinuko na dulunan ako niyan sa ikmat alimpangan na dudulunan kumambu asa durat akang galing. Surano nasisanden napakapupurungin ka. Idakatsan ko pikir at tanang kano din uray na tanang kano bulawan. Wassalam.